news. Share, Share good vibes. vibes. Share good news. Sharing good vibes. Sharing good news. Sharing from the city. Magandang araw, Candy. Magandang buhay. Okay. Matao nga pala Magandang lahat. Kasama ka na, Candy. Maganda kayo lahat at mga gwapo. Maganda, <laughs> maganda po kayong lahat. Maganda po kayo, Father. <laughs> Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa kung paano ba tayo makikisalamuha sa mga believers o mga nananampalataya ng iba't ibang mga reliyon na hindi kristyano at hindi katoliko. Kasi hindi, hindi may ngayon, di ba? Mm. Hindi kristyano, hindi katoliko. Magkaiba po yung hindi kristyano, no, Father? Oo, uh, yes. Uh, hindi kristyano, yes. Uh, bawa yung mga non-Christians, yung mga Buddhists, yung mga Muslims, uh, yung mga non-Catholics, yung mga kapatid natin sa mga Reformers, mga pro Protestants na tinatawag natin, mga Lutherans, mga Evangelists, mga ganon. Born, so, born again. Uh, yes, that's true. Yeah, diba, born, uh, uh, born again. Mga born again, Christians. Uh, so, Silang lahat. Um, paano ba tayo makikipamuhay sa kanila kasi ngayon sa mundo natin ngayon para magkakapitbahay na tayo, hindi ba? Yung iba sa atin magkakaibigan sa Facebook, may may contact, Minsan, hindi natin alam, mga Muslim pala sila o Buddhists, iba't ibang mga relihiyon at uh, kapag ka nagpo-post tayo, Nakikita nila, nababasa nila. Ganun din sila pag nagpo-post sila, na, nababasa din natin. At napapanood natin sila at nakikita sa YouTube kapag mayroon silang mga sinasabi. Katulad kahapon, may nakita ako, napanood ko, isa-isang isa reliyon na hindi kristyano, uh, hindi, hindi rin katoliko, ay sinasabi niya tungkol sa mga imahe natin, mga santo natin. Mga rebulto. Sabi daw niya, wala sa Biblia yan. Bakit ginagawa ng mga katoliko? Ang sabi ng Panginoon sa Biblia kay Moises, gumawa kayo ng rebulto ng dalawang kirubin lamang. Nasaan yung mga santo doon? Wala. Sabi niya, kaya bakit kayo gumagawa ng mga rebulto? Sabi niya sa mga katoliko. <laughs> Parang gusto kong sagutin. Kayo ba gumagawa ng picture ng lola ninyo, inahang nyo sa wall ninyo sa bahay? nasa Biblia ba 'yan? Parang ganoon, gusto ko sagutin na ganoon pero hindi ko na hindi ko na ma pinansin masyado 'yon. Uh, kasi alam naman natin ang ating pananampalataya na hindi natin sila mga ribulto na yan ay mga paalala sa atin ng mga mabubuting mga tao na alam natin na nandun na sa langit at pwede tayong ipagdasal at ginagawa natin silang huwaran para sa ating mga buhay. Hindi natin sila sinasamba. Kaya, so, parang ano, parang yeah. ano lang yan, Father, di ba po? Panagdarasal tayo sa simbahan, kaya may cruise sa harapan natin kasi parang kinakausap natin ang Panginoon, di ba po? Yes. Hindi natin sinasabing siya na ang Panginoon, pero parang meron tayong kinakausap at nakikita ho natin siya sa pamamagitan ng krus na ito. Simbolo po ito. Kasi mahirap naman pong habang nagdarasal po tayo, ay nakatingin po tayo sa chandelier. 'di ba ho? Kaya maho, uh, oh. <laughs> o nakatingin ho tayo sa dingding. O ang mas malala naman po eh kung habang nagdarasal tayo nakatingin ho tayo sa ating kaaway. 'Di ba <laughs> ho? hindi <laughs> na magawa natin, 'di ba? Sa <laughs> so, mga simbolo natin. Oo. Oh. Simbol po ito. Ito po 'yung mga bagay na uh, hindi ho natin a uh, kumbaga itong mga issue na tungkol sa mga rebulto, mga santo, yan po ay yung hindi natin pinagkakasunduan. Tama po ba, Father? Yes, yes, usually hindi yan pinagkakasunduan. At yan lagi ang mga binabato sa atin ng iba mga relihiyon. No? Kaya Pero way, Pero way back Father kay uh, uh, kay Martin Luther po nagsimula, di ba, Father? Tama po ba, among Protestants? Yes, yes. No, 16th century. Mm -hmm. eh, kung di po ako nagkakamali, sa pagkakaalam ko lang po, sa maliit pong pagkakaalam ko, po, ah uh, parang na-address na yata ho ng Vatican II yung mga ibang issue po na kanya pong uh, na against po sa Vatican I. Tama po ba ako o mali? Uh, naaddress na-address na ng, ng church yung marami mga accusations na yan doon sa Vatican I pa mismo. Ah, Tapos, okay. lalo na mas lalong lalo na sa Vatican II. Okay no? po. So, kaya ngayon ang sa, sa atin, ang tingin natin sa iba't ibang mga relihiyon, according to Vatican II, ay dapat irespeto natin sila kasi Tama. may mga katotohanan din sila. Tama. Na, ang mga katotohanan 'yon at mga kabutihang 'yon ay pwede magdala din sa kanila sa langit. Tama. Kaya importante na sa pagtingin natin sa kanila, tingnan natin sila ng may respeto para sa kanila sapagkat nakikita natin na may kahalagahan din ang kanilang reliyon sa kanilang mga buhay. At saka, Father, alam niyo, parang merong kayong pinos na kasi hindi po ako ma-Facebook sa totoong buhay. <laughs> Yun po totoo. <laughs> hindi po uh, ako mabasa sa Facebook ko talaga. Uh, usually ang mga ang lumalabas sa akin sa Facebook ay mga cross posting ko lang mula sa Instagram. Pero hindi po talaga ako mabasa. Ah, uh, po sa akin ng mami ko na parang sinabi niyo po ah, uh, itong pandemya to, itong pandemyang ito, it goes beyond politics. It goes beyond your party and beliefs. Totoo. Diba po? Yes. Yes, Ano Totoo. ba ng partido mo? Kung ikaw ay pula, dilaw, poti, or yung komunismo, kung ano ka man. It goes beyond that. It even goes beyond uh, your class. Kung ikaw uh -oh. ay mayaman, mahirap, it goes beyond that. And it goes beyond religion. Di ba po? Itong pandemya. Yes, ito. I remember that post. Yes, I wrote diba that. Uh -huh. Main, nabasa, yung pinabasa po yun sa akin ni Mama, sabi ko, totoo, parang this uh, pandemic becomes an equalizer. Yes. Di ba? Yes that's it becomes, the word. A, diba, it becomes a great equalizer for everyone. It just says na pare-pareho kayo. Hindi kayo iba sa, sa isa't isa. Tama po, Padre? Yes, yes, oo. At sa panahon ng katulad ng ganito, importante na nagkakaisa tayo. Nagtutulungan Opo. tayo. Opo. Kasi hindi ito makakaya ng isang relihiyon lang o isang ito political po party lang. Dapat ito lahat tayo as a whole human family, as a family of one God, ay dapat magtutulungan tayo. Nasa gayon, makaahon tayo sa malaking pagsubok na ito sa sangkatauhan. Ito po yan. Yes. So, bilang mga Kristiyano at katoliko, paano natin haharapin? Paano tayo makikipamuhay sa mga taong iba ang pananampalataya. Ano ang mga, mga Muslim, mga mga Buddhists, mga Iglesia ni Kristo, mga iba pa mga relihiyon. 'Di ba sinabi na natin kailangan natin ng respect kasi may mga katotohanan at kabutihan din sa kanila. Ito po Pero, yan. Marami din po akong kaibigan na sa ibang reliyon. Yes, that's true. At, ma, mabubuting mga tao sila. Opo. 'Di ba? At masyadig din kasama. Parang Opo. parang kapatid ang turing nila sa atin. Opo. Kaya uh, pwede talagang makisalamuha tayo sa kanila na mabubuo ang isang magandang ugnayan. Hindi Opo. yung nangahaway, nagbabatuhan ng akusasyon, na Opo. mali kayo, tama kami, mga ganon. In fact, yan ang sinasabi ni Pope Paul VI na pakaiwasan natin kapag nakikisalamuha tayo sa ibang relihiyon, yung tinatawag na dogmatism. Yung bang ang dogma, yun ang mga ano natin, mga central na katotohanan ng bawat relihiyon na pinaniniwalaan natin na kung sa tingin natin dapat din nilang paniwalaan, dapat nilang tanggapin pag hindi nila tinanggap, malayo sila sa katotohanan, yung tinatawag na dogmatism. Pakaiwasan natin 'yon pagka nakikisalamuha tayo sa ibang relihiyon ay kalawa pang dapat ating iwasan, sabi ni Pope Paul VI, ay spiritual imperialism na kami ang dapat, spiritual imperialism, alam mo yung empire, yung may emperor, kami dapat ang maghahari, kami ang pinakabanal, kami ang pinakamakatotohanan. So kayo, inferior kayo, parang ganon, hindi ganon dapat ang tingin natin sa ating mga sarili at sa bang mga reliyon kapag nakikisalamuha tayo sa kanila. Yo, so yun, mga dapat nating iwasan. Ang isa pa yung tinatawag na formal legalism na may mga batas tayo sinusunod, yung mga pag-aayuno natin, mga practices natin, mga pagnonobena natin, marami tayong mga bawal, marami mga dapat na pag hindi natin sinunod, Uh, akala akala natin parang sinusuway natin ang Diyos. Kaya kapag hindi ginagawa ng ibang mga tao, parang sa tingin din natin, hindi sila sumusunod sa Diyos. Yung mga ganun, pakaiwasan natin yung mga ganun na mga pag-iisip at gawin. Ha, ang, ang ibig niyo sabihin, halimbawa, uh, ako po ay may novena. Ako, ako po ay nag yes. Pero ang kapatid ko po na na muslim ay hindi po nag -losaryo. Ibig bumusib din nun eh. Ah, uh, dapat hindi ko siya gina-judge na hindi siya nagro-rosaryo kasi oh, di ba may sarili ho silang rosaryo? Oo, oh, may sarili din silang mga dasal. Oo. Oh, oh. Meron silang sarili mga dasal, meron silang sariling abudis ah, pala hoyon, 'yung meron silang sariling beads, A di beads, ba po? mga ah, beads din sila, oho, yung mga Oo, oh, uh, meron din silang sarili, oho. So, irespeto oh, natin 'yun. Huwag natin oh, oh. ipagpilitan sa kanila 'yung ating mga practices, 'yung ating mga Tama. batas. Kasi Tama. May sarili din sila mga pananampalataya na dapat natin respetuhin. No? Oh, so, Pero, Father, naniniwala ako na halimbawa, halimbawa naman po, uh, umaten po tayo ng uh, isang uh, wake. Wake. Kasi nangyari na po ito eh. Nangyayari uh, wake, po ito. Yes, yung um, mga burol. Uh, burol. Nangy uh, napunta ka na isang burol. Nagkataon po na ako po ay katoliko. Pero ang uh, ang naging ano service po nila ay uh, uh born again. Mm -hmm. um, yes. Po, bilang respeto at pakikiisa dahil tayo po ay magkakapatid. Makikisali din po ako. Tama oh, po pwede yun. Pwede 'yon. Kaya rin. kaya tahimik ka lang sa isang tabi na kung na nanonood o makikinig, pwede rin. No? Opo. Kung Opo. hindi ka at ease na, pero kung mga kanta-kanta, mga actions, pwede mo tumayo ka, kung tatayo sila, upo ka, pag upo sila, no, para hindi, hindi, ka magiging distraction para sa kanila. Pwede yon Opo. Opo. Bilang respeto sa kanila. Tama. Kasi nandoon ka. Tama po. Otherwise, kung talagang ayaw mo, you, you uh, slowly, quietly, umalis ka muna, di ba? Para hindi ka makaka-offend sa kanila kapag ka parang hindi ka sumus- hindi ka sumasama sa kanilang mga dasal at mga ginagawa. So bilang respeto. Uh, uh, Oo, oh, same wise na pagpapasok po tayo sa uh, mosleyo, di ba po? Yes. Kailangan magtanggal po tayo ng ating mga sapatos, di ba ganoon po sila? Nagtatanggal po sila ng kanilang footwear. Sa Tama mga sa mga moske, mga moske. Mosque po puyon, O, nagtatanggal ah, sila ng ah, kanilang mga footwear ah. oh. Yung tatanggal sila oh. ng mga sapatos. Kailangan magtanggal din tayo kasi para sa kanila it is disrespectful kapag ka pumasok ka na naka sapatos ka. Opo. So Or ganun lang mo 'yun. Oho. Mm mhm. Uh -huh. mm -mm. Kaya yung, yung yung mga ganun kailangan irespetohin natin yung kanilang mga practices, no? Opo. Oh. O. So saan tayo magsisimula ng kasi bilang mga Kristiyano parang may mission tayo na ibahagi natin ang mabuting balita, ipalaganap natin ang pangalan ni Jesus, ipalaganap natin ang kanyang mga turo, saan tayo magsisimula? Kung gano'n na respeto natin sila, na uh, kung ano mga ginagawa nila ay Uh, bigyan natin ng ng pagalang, saan tayo magsisimula na kailangan na gawin ang uh, sinabi ni Yesus, go to all the nations, proclaim, and baptize them. Saan tayo magsisimula? Uh, sa tingin mo, Kelly? Ay nako ito na naman si Father. May pakwis na naman sa akin. Lumabas na naman ang <laughs> na <laughs> pagiging... Umabas na naman yung pagiging professor eh. Parang graded recitation nito sa ano, theology. Oh, napadere. Eh. Buti buti na naman yung pabwis ko sa kilikili nito eh. Ito <laughs> eh. Uh, siguro po magsisimula eh -e ewan ko po kung tama po ang aking sagot. Ah, uh, siguro po simulan ko sa akin sa Para ako po ay eh, maging testimony at witness. Tumpak, tama 'yon. Witness ka ng mga na sa mo ang mga itinuro ni Kristo sa atin hindi ba so ano ang mga dapat nating isabuhay yung tungkol sa tama ako teacher tama ako sir tama tumpak nga perfect nakaano ka uh, 10 out of 10 Candy. oh <laughs> <laughs> uh, kasi dapat uh, ang una nating ipapakita sa kanila yung buhay natin So ano ba mga tinuro sa atin ni Jesus na dapat nating isa buhay? Yung, yung pagmamahalan, pagiging makatotohanan, pagiging makatarungan, yung binibigay mo yung nararapat para sa kapwa-tao mo, hindi yung nilalamangan mo sila, yung pagbibigayan, kapatiran, kapayapaan. Yung mga yun, yun ang mga pinaka-buod uh, na mga itinuturo sa atin ni Kristo na dapat nating isabuhay. Na kung titingnan mo ay hindi lang ito para sa mga Kristiyano kung tutuusin. 'Di ba? Kahit Muslim ka, kahit Buddhist ka, lahat naman tayo kailangan maging makatotohanan, maging makatarungan, 'di ba? Magtulungan, magbigayan, walang reliyon na na pinagbabawal yung mga bagay na 'yan. Hindi ba? At so, kung titinan mo, ang pinaka uh, buod ng turo ni Kristo ay common to all humanity no matter what religion you belong to. Kaya kapag ka isinabuhay mo itong mga ito, at nakikisalamuha ka sa kanila, nakikipagtulungan ka, nakikipagbigayan uh, ka, parang uh, isinusulong mo yung kapatiran, kahit saan ka, ay... Actually, dinadala mo si Kristo sa kanila. Hindi ba? So okay. kasi kapag ka, kapag ka ang isang komunidad na iba't ibang relihiyon, nagtuturo nang magkakapatid, nagtutulungan, nagpapatawad sa mga pagkakamali ng isa't isa ay parang nagiging pamilya ng Diyos yung komunidad, komunidad na yon. So, kaya um, doon na doon makikita sa buhay natin yon. Eh papakita natin sa kanila kung kaya nga itong sa Latran, di ba? Nabanggit natin last time, last episode, yung mesa ni San Martin na maraming tumutulong, nagbibigay dito. Hanggang ngayon, dagsa pa rin ang mga tumutulong, truck-truck ng mga gulay, tsaka mga iba't ibang mga pagkain. At marami mga tao na, na pila talagang haba-haba ng pila. Kapag ka, umaga ako nag-bless, kapag ka ko lahat yun, talagang papawisan yung kilikili -kili ko doon. Kanina candy kaya. <laughs> <laughs> sabi, sabi, ni Father Vic, ang aming prior, sabi niya, Father, wag na hanggang dito ka na lang kasi mahaba yan. Sabi niya ganyan. Um, iba na lang magbibless yan. Yung mga bata-bata muna magbibless yan, Father. Sabi sabi ko, sige, oo nga. Sabi ko sa kanya, So sa mga tao ngayon, hindi namin sinasabi, o oh, tinatanong, katoliko ka ba? Kung katoliko ka, pumila ka. Kung hindi ka katoliko, lumabas ka dyan. Hindi namin sinasabi yan. May pangangailangan ka, halika. Welcome ka rito. So pagkaganon, di ba maganda ang samahan? Iba't ibang mga reliyon ng mga taong ito. Pero nagkakaisa sa pagbibigayan at pagtutulungan. Napagagandang tanawin, di ba? Kaya, ganun din sa mga iba namang simbahan. Sa Santo Domingo Church halimbawa, kapag may bagyo at may baha, doon sa Araneta, di ba ang taas-taas ng tubig dyan? Opo. Yes. Opo, Father. Kasi naman dyan naman sa Araneta, Father, tatlong tao na ang dumura, baha na. Kaya nga, oo. Kaya, kadalasan yung mga tao dyan sa area na yan, binabaha hanggang bubong ang ng bahay nila ang tubig minsan. Ah, kasi limang tao na po ang dumura noon. <laughs> no, no, no. <laughs> pag pag tatlong tao po ang dumura, baha. Pag ho hanggang bubong na, ibig sabihin limang tao na po ang dumura. Kasi ganun mo diyan sa isma. 'Di ba? o oh, grabe ang ano diyan, baha eh. Totoo, totoo. Oo, kaya pagka baha, siyempre ang takbuhan nila Santo Domingo kasi yung pinakamataas na area doon sa lugar na 'yon. Ah, oh, tobihin ang to, huling binaba. Kaya doon mga tao. Kaya yung simbahan minsan talaga nagiging refugee center. Wow. At, at habang nandoon sila, marami ng mga, mga taong nagbibigay ng tulong kasi alam nila maraming pakakainin doon. Alam nila na maraming for for a few days na doon titira at walang makakain. Kami ang nagluluto sa kanila, mga seminarista, mga pari, at ibang mga volunteers. At doon din, hindi namin tinatanong, iglesia ka ba? Kung iglesia ka, doon ka sa iglesia ninyo, hindi dito. hindi namin tinatanong yan. Basta ka, nangangailangan ka, halika. Alam mo, Kendi, kapag ka nangyayari ng ganon, okay na. Parang naipalaganap na natin ang turo ni Kristo Kasi ang pinaka ng turo ni Jesus ay Kingdom of God. Alam mo kung bibilangin mo sa uh, Biblia ito, itong Kingdom of God was mentioned 122 times sa New Testament at 99 times sa sa Gospels at 90 times galing mismo sa bibig ni Jesus, yung kingdom of God. So ganun, kasentro itong turo na ito para kay Jesus. At ano itong kingdom of God na ito? Ito lang. Kapatiran, katotohanan, katarungan, pagmamahalan. Yun, kapayapaan. Yun ang kingdom of God. Kaya kapag ito ang isinusulong natin nasaan man tayo, ay isinusulong natin ang mga turo ni Jesus. Unti-unti, tayo at ang buong komunidad ay nagiging mga Kristiyano without being baptized, without calling them Christians. Nagiging Kristiyano sila sa buhay gawa. So, hindi ba? So, okay na 'yon. Okay na 'yon. Kasi pagka 'yon na ginagawa natin sa kapwa natin mga tao na kahit na ibang relihiyon ay napapalago natin ang kaharian ng Diyos, okay na tayo. At para po sa kanila, napapalago din po rin nila ang kah ang kaharian ni Allah, 'di ba po? Yeah. Kasi ho, true. ganun din po ang kaharian ang turo ni Allah. I'm sure. Di ba yes. po, ang, ang oh, oh. magbigayan, ang, uh, ang kapatiran, kapayapaan, di ba po? Oh, oh. So, uh, niwala po ako na at the end of the day, lahat po talaga tayo yung magkakapatid. Yes. Di ba po? Isa lang naman talaga ang Diyos eh. Di ba po? Iba-ibang so, pangalan lang. Po, kung ano man ho ang tawag sa Kanya, di ba po? Yes. ah Uh, diba? Talagang lahat po tayo ay magkakapatid. Sabi nga, this pandemic really is the greatest. Tama po yung sinabi po ninyo dun sa post po ninyo na pinakita sa akin ng mami ko. It goes beyond religion. Diba ho? Yes, this is goes the greatest, beyond. Mm -hmm. This is the greatest equalizer. Kasi it make us realize na pare-pareho lang tayo. Walang makakatakas. 'Di ba po? Oh, hindi, oh. hindi porket na katoliko ka, hindi ka tatamaan. Hindi porket na uh, ano ka, kung uh, oh, oh. ano religion mo, hindi ka tatamaan ng virus. Tatamaan at tatamaan ka. 'Di ba po? This is the greatest equalizer. So, uh, how to deal pala with uh, other uh, with different religions is just at the end of the day be a testimony of love. No, Father? Yes, Perfect. Yes, totoo yan. Ipakita mo sa buhay mo ang pagmamahal na nanggagaling sa Diyos na ipinakita niya sa pamamagitan ni Kristo. Di ba? Yun ang, uh, kung gagawin ng bawat isa yan, yung hindi yung magsisiraan, no, mag, uh, uh, parang uh, ibababa ang ibang reliyon at ibang mga nananampalataya, parang hindi maganda sa pakiramdam at hindi maganda ang mangyayari sa ating komunidad. Nakakawatapang tayo, yes. Pero Father, question. Kasi napansin ko lang mo talaga, ang hilig nila tirahin ng katoliko, bakit po? Alam mo, siguro, di ba, kapag ka... Uh, ang puno daw maraming bunga yun laging binabato. So, wow. ang mga Katoliko ay uh marami, maraming mga Katoliko among the Christians. Uh, marami ang Katoliko. So at marami nagagawa ang mga Katoliko. Na, na nakikita mga mga ospital, mga orphanages, mga mga home for the aged. No, mga madre natin, mga eskwelahan, mga pari. So, maraming nagagawa mga katoliko. Kaya parang sinisiraan ng iba kasi gusto nila makakuha ng mga katoliko para lumipat sa kanila. Kaya parang binababa nila ang mga katoliko para yung ibang mga katoliko na hindi masyado ang ang pa uh, kaalaman Uh, ay, ang kalaman tungkol sa Catholic religion ay madaling makumbinsi na lumipat sa kanila. At marami, marami mga Katoliko, lalo na yung mga hindi naabot ng mga pari sa malalayong mga lugar, madaling makumbinsi yon na lumipat ng religion. Ay, so, kaya ang uh, uh, pinaka-sentro uh, minsan ng mga batikos ay ang mga Katoliko dahil doon. Hmm, hindi may okay. iwasan yun. Hmm. So, ngayon, kung maganda ang samahan natin sa mga ibang mga tao, kahit na anong reliyon, siyempre magkakaibigan tayo niyan. Di ba? Sabi, mo sabi nga natin kanina, magiging um, matatag ang pagiging kapatira natin. So, kapag ka ganun, marami na tayong pag-uusapan marami na mga mga i-share sa isa't isa minsan mga intimate problems natin sa buhay, sa bahay, sa mga asawa, sa pamilya, i-share na natin 'yan. Universal problems. Yes, yes, universal problems. At hindi may iwasan na kapag ka intimate na ang pinag-uusapan natin, minsan mapapadako sa relihiyon. oy bakit 'yung ginagawa yan? Ano ba ibig sabihin niyan? Ano ba 'yung rosaryo? Sino ba si Mama Mary sa inyo? Bakit may pinuprocession nyo yan? Huh? So, mga ganon. Pag sila nang nagtatanong, yun na. Itataas na natin ang level ng ating uh, pagtuturo o pagpapalaganap ng mga turo ng ating Panginoon. ba? Diba? So, i-explain na natin sa kanila, ipapaliwanag. Maring magustuhan nila at lumipat sila sa atin. Palagay ko, pagka ganun na nangyayari, Diyos na talaga ang may kagagawa noon. Gina, tayo ay naging instrumento lamang. Pero wag natin na kagad na pagka lumapit sila sa atin, tuturuan kagad natin, iparang parang isasaksak kagad natin sa kanila yung ating mga um, uh, turo at mga practices. Huwag simula tayo sa mga sinabi natin kanina, human values, na pareho din ang values ng kingdom of God o kaharian ng Diyos. Doon tayo magsimula. At kapag ka nagtanong na sila, itaas na natin ang level ng ating pagpapahayag ng mabuting balita. Tama. Tama po yun. Tama po yun. So, ipalagay ko, sa tingin ko lang, yun ang magandang pamamaraan ng pagkikisalamuha sa mga tao sa iba't ibang relihiyon na hindi magulo, na walang awayan, walang siraan, na maisusulong mo talaga at maipapakita mo na iisa lang ang Diyos. isa lang ang Diyos na sinasamba natin. Kung tutuusin, iisang pamilya lang tayo. At hindi tayo dapat nag-aaway. Hindi tayo dapat nagsisiraan kapag ka ganoon ang attitude nating lahat siguro palagay ko Candy itong mundong ito this will be uh, a better place to live in Father sa tingin ko pagkatapos ng pandemyang ito malaki ang mga pagbabagong mangyayari at sa tingin ko isa ito sa mga pagbabagong ito ang magkakaroon ng kapatiran, ng pagkakaunawan at respeto ang bawat reliyon sa set isa. Kasi nakita naman natin sa pandemyang ito na walang nakakatakas. Walang reliyon ang exempted. Di ba? Walang tao ang exempted. Saka it is only in unity that we can stand. Kung baga talagang united we stand, divided we fall. Di ba po? Oo. Di ba? parang ganun, ganun po talaga. Saka, ang tanging dasal ko lang talaga, Father, eh sana tigilan na po natin yung, yung paninira sa bawat isa. Totoo, yes. Yung, eh, yung tama na. Tama na yung paninira natin sa bawat isa, sa bawat religion tigilan na po natin at uh, magrespetuhan na lang po tayo at mahalin po natin ang bawat uh, isa at bawat rehiyon. Dahil sigurado po ako na pinagdadasal din po tayo ng ating mga kapatid sa ibang rehiyon. Totoo, yes, oo. Na sana um, talagang paglapitin natin ang ating mga buhay. Paglapitin natin ang ating mga puso nang sa gayon talagang mabuo natin ang pamilya ng iisang diyos. So, kahit sa pamilya naman, kahit sa mga uh, basta nagtutulungan tayo, nagbibigayan tayo, pagdating natin sa kung sa kwarto natin o sa bahay natin, kung ano ating dadasalin sa atin na 'yon. Kung ano okay. ang ating paniniwala sa atin na 'yon, parang private uh, affair na 'yon. Pero yung pakikisama natin sa isa't isa, yung pagtutulungan natin ay yun ang public na dapat nating uh, talagang magkaroon tayo doon ng respeto at pagmamahal sa isa't isa. Sa saka ng sa kanya yung father di ba ngayon nagkakaroon na ng tinatawag nilang intermarriage, interreligion marriage. May ganun na hapo yes, yes. di ba? Oh, uh -huh. may ganun na. Rin. Oo. Oh, oh. Yun yun din Do doon konkreto na may isa sa buhay itong mga sinasabi natin na kung hindi sila magko sa uh, kanya-kanyang relihiyon ay oh, kailangan ng respeto nila sa isa't isa. Opo. Oh, Doon yung, yung common project nila yung pagpapaaral sa mga anak, pag-alaga sa mga anak. Ngayon ko pag nagdadasal sila ah uh, pwedeng kanya-kanya na In fact sa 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 gospel sinabi ni Jesus, when you pray, go to your private room. Wag 'Wag mong ipapakita sa lahat ng tao kung paano ka nagdadasal. At Opo. wag mo pipilitan na ma sila sa iyo sa pagdadasal mo. Basta magdasal ka lang. Opo. But paglabas mo doon, in the way you relate with people, dapat nandoon yung respeto, nandoon yung pagmamahal, yung pagiging makatarungan at makatotohanan sa kanila. Tama po. Oo. 'Di ba? Sana Opo. ganun ang magiging buhay nating lahat siguro less ang mga problems natin sa mundo. Totoo yan, Father, no? Yeah. Totoo yan. 'Yun ang prayer ko, 'yun ang hope ko para sa ating lahat sa iba't ibang mga relihiyon. Na sana ay makita natin ang kabutihan at mga katotohanan sa bawat reliyon at bigyan natin ito ng respeto at pagalang. At uh, pero sa ating pakikisammuan sa isa't isa, dapat itaguyod natin, palaguin natin ang pagtutulungan, pagmamahalan, pagbibigayan at kapatiran. Okay? pero Father. Meron, ka, meron ka pang sasabihin, Candy? Meron po. Oo. Uh -huh. Approve. Ano yon? Approve po, approve. Upload. Hindi po, approve, approve approved. approved pa. Yun lang <laughs> po. Okay, with that, uh, we end this episode uh, with a prayer. Apa. Isang Diyos ng lahat, kami po ay nagdadasal sa iyo ngayon na sana ay liwanagan nyo ang aming mga isipan at aming mga damdamin ng mga nananampalataya sa iba't ibang mga relihiyon na sa gayon makita namin ang kahalagahan ng bawat tao at mabigyan namin ng respeto ang kanilang mga pananampalataya at mga gawain. Panginoon, tulungan po ninyo kami na mabuo namin, namin lahat, ang iyong isang pamilya. Ang sa gayon ay magkaroon na ng kapayapaan at magandang samahan sa aming mundo, lalong-lalo na sa aming bansa. Amen. Amen. Yan di? Iisang Diyos, Uh, Pagbuklod-buklod po kaming lahat. Kaawaan niyo po kaming lahat at ang buong mundo. Uh, tanggalin niyo na po ang pandemyang ito. Naging isang Diyos, kaawaan niyo po kaming lahat na inyong mga anak bilang isang buong pamilya. Ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming maraming salamat, Kendi At you uh, you sa amin po mga manonood, Magandang buhay po sa inyong lahat. Maganda kayong lahat. Maganda kayo lahat. Bye okay po. Take care. God bless you all. Bye, bye. Bye bye po. Bye bye.